po sa ating lahat. Isa na namang edisyon ng ating Tapatan sa Aristocrat. At ang ating paksa ay handa na ba tayo para sa Halalan 2016? We will have the most objective viewpoints from our guests this morning. Of course, ang isa sa mga panauhin natin ay si Atty. Macalintal na isang dalubhasa sa halalan. So, we're happy kasama natin siya ngayon at sabi niya ay best efforts pero yung best nakarating. So, magandang umaga po. At narito rin si Jude Alvia. Siya po ang Secretary General ng National Movement for Free Elections. Si General Restituto Padilla. Congratulations on the star. May you have 3 more. Di ba? Ganun lang. Si Atty. Takahiro Kenjie Aman. Siya po ang Director ng Media Affairs ng Legal Network for Truthful Elections. At narito rin ang Chief ng Operations Section ng Public Information Office ng Philippine National Police, si Chief Inspector Bryan Gregorio. So, magandang umaga mga kaibigan. Let's start. Alam po ba ninyo na yung ilang mga lalawigan katulad ng Cebu, Bulacan, Cavite, Pangasinan, Laguna, Negros Occidental, Batangas, Rizal, Iloilo, Nueva Ecija, Pampanga, Davao del Sur, Leyte, and Camarines Sur, including NCR, will give us a total of 35,074,000. Yan, halos karamihan na. Pero may nagsasabi rin na yung Lingayen-Tulucena corridor is about 40% of the votes. Kaya lang ang tanong, handa na ba tayo sa eleksyon? Posible bang magkaroon ng honesto, mapayapang halalan sa ilalim ng mga nagaganap ngayon? Yan ang ating paksa. Siguro we'll have very brief statements from our members of the panel. Sky, magandang umaga sa iyo. Good morning po sa inyong lahat at medyo marami tayo ngayon sa Tapatan sa Aristocrat at napaka-holy ang Monday natin. Oo, kasi masaya ang naging debate kagabi. No? Very holy. Lunes Santo ngayon. Lunes Santo Kaya ngayon. sabi nga, gagawa ng gimmick yan para mapag-usapan sa Holy Week. Oo. Kaya, Sky, ang tanong, sino kaya sa mga kandidato ang magpapasa ng krus o magpapapako? At kung magpapako, sana wala nang bawian. At pagdasal natin sila. Tuloy-tuloy na. Oo, kasi Sige. Holy Week. Medyo mabait tayo ngayon. Sige, mabait tayo. So, brief statements. Attorney Romy Mac, coming from where you are, how do you look at the coming elections? Well, lahat naman ng eleksyon natin ay generally peaceful and orderly. Hanggat ang mga kandidato natin ay yung mga natatalo ay hindi marunong tumanggap ng pagkatalo, lagi makakarinig ka na talagang ang eleksyon ay hindi orderly. Yan ay hindi orderly, hindi honest sa mga matatalo. Because in the forthcoming political exercise, we have about 18,000 positions at stake. And at an average of 3 candidates per position, you're talking about 54,000 candidates. Now, the 18,000 would be the winners. No? So, lahat sila masasaya yan. Pero in 36,000, nadaya sila. Yung matatalo, dahil sabi sila nadaya. So, dahil sa napakadaming natatalo, ay marami na sumisigaw na sila'y nadaya. Kaya makikita mo ang ating halalan, pagkakatapos ng eleksyon, ang lumalabas lamang ay yung mga nangyayaring allegedly mga dayaan. Pero yung talagang tunay na status ng election, hindi masyado nabibigyan niya ng pansin. As an election lawyer, I would say na nakahanda naman ang Commission on Elections. Ano? But of course, we need a lot of prayers para ito ay ay maging maayos. And since this Holy Week, siguro panahon ito para talaga tayo manalangin. Because if you will recall, yung mga past elections natin okay naman. Bakit naman na hindi okay? I'm very sure na we are always guided by the Holy Spirit in all our elections. Kasi hindi nyo siguro na napapansin, ang ating election period is within the election period of the first election in biblical times. Siguro familiar kayo kay Saint Matthias. Saint Matthias was the replacement of Judas Iscariot, di ba? Nung mawala si Judas Iscariot, nagkaroon sila ng eleksyon kung sino ang papalit kay Judas Iscariot.
At iyan, ang election na yan nangyari noong si Saint Matthias was elected by 120 disciples and apostles. At the feast of Saint Matthias is always celebrated with the Catholic churches ng May 14. Every May 14, yan ang feast of Saint Matthias. The first, ang akin laging sinasabi yan, that was the first biblical election. No? Kaya dahil sa tayan ay ang ating election period is within the election period when Saint Matthias was elected, siguro we have to pray hard to Saint Matthias. Kaya nga lagi sinasabi ko when I spoke before the CBCP doon sa plenary session nila noon sa Eucharistic Congress sa Cebu, sinabi ko yun sa harapan ng mga bishops, siguro ka ako, it's high time that we have our patron saint for Philippine elections. And I recommended na kung maaari, si Saint Matthias should be the patron saint of Philippine elections sapagkat yung kanyang election was held on the same election period that we are holding our elections. Kaya I think with the intercession of Saint Matthias, we can have a clean, orderly, and peaceful political exercise. Very well. Mula po sa NAMFREL, may nakikita ba kayong telltale signs that we will have honest, orderly, and believable elections? Kakakuha pa lang ho namin ng papeles galing sa COMELEC na binigyan na ho kami ng accreditation, no? Mga first week of March. So ngayon, dire-diretso na po yung preparasyon. Kahit na wala pa ho yung accreditation papers, nagprepara na ho kami. Yung sinasabi ho nating peaceful and orderly elections, nakatuon po yan, yung impact ho niyan, depende ho kung ang perception ng tao, honest nga ang elections. Kasi kung kahit na sabihin nating lahat ng preparasyon ginagawa natin para matiwasay, pati para maayos ang eleksyon. Pag yung perception na lumabas sa eleksyon o sa halalan dishonest o hindi free and fair, talagang yan ang punot dulo ng kaguluhan. So nakatuon po kami ng mga ibang citizens armed groups, no? Pati mga partners din po. Kasama na po yung Lente rin dito, di ba? May mga programa po kami na siguraduhin na yung panatilihin na honest talaga yung halalan, no? Yung conduct ng elections, no? Patas-patas. Kasi ito yung pagsisimula ng kaguluhan eh. So maganda po ngayon na medyo siksik na po yung panahon, no? Medyo naging dahil may mga bagong developments nga sa mga dokumentong kailangan i-produce, no, ng makina at ng COMELEC, nagbigay ng karagdagang load, no? Pero gawin pa man, no, sisiguraduhin po namin na yung sinasabi ng mga ibang grupo na one good vote hindi mawalan ng saysay, no? Kasi aanhin mo yung one good vote kung wala kang one true count, di ba? So importante po ito. How do you spell the vote? B-O-U-G-H-T. Yun ang mangyayari pag hindi natin tutukan ng husto, no? Dahil may mga apparent things, no, na at meron din mga things that are being conducted, no, which are not transparent to the public. So importante po ito, nakatutok po tayo na yung talagang boto ng isang botante mabibilang one vote, one count. Okay. Mula sa Lente, hindi kaya mabago yung pronunciation ng Lente pagdating ng eleksyon? Dahil baka magiging maragsa yan, iba ng dating nun. Di ba? Well, sa amin sa Lente, no, we are not just hoping for an honest, orderly, peaceful elections, but we want to up the standards. Because as you know, no, Lente pushes for genuine elections. And genuine elections is not, sa genuine elections, hindi sapat na may honest, orderly, peaceful elections lang. Dahil sa ilang taon naming pagmamonitor na patunayan namin na hindi porket orderly or peaceful, nagkaroon ng genuine elections. In the recent years, for example, sa Mindanao, may mga orderly elections. Pero bakit orderly? Kasi naayos na siya. May peaceful election, pero bakit peaceful? Kasi nung bago pa nagsimula yung eleksyon, natakot na ang mga dapat matakot para hindi manggulo. Yung mga ganon. So that's why we are espousing the standards set by international law, by human rights, and that is in accordance with Article 21 of the ICCPR, genuine periodic elections. And how do you assess this? What are the standards for a genuine election? We say that an election has to be accountable,
it has to be transparent, it has to be inclusive, and it has to spur national public confidence na nabanggit nga kanina ni Atty. Macalintal. In terms of transparency, we welcome VVPAT. VVPAT is um, a good development. It shows that at kahit papaano pumapaling ang ating gobyerno ngayon para sa transparency, because at the end of the day, people deserve to know what the processes, everything about the processes. Inclusiveness, nakikita natin that COMELEC now, marami silang efforts para mas maging inclusive ang halalan. Nagsimula sa accessible polling places noong mga nakaraang eleksyon para sa mga persons with disabilities. Ngayon nakita natin yung improvement, nagkakaroon ng mall voting. And this time around, through the efforts of Lente and other civil society organizations, masayang-masaya kami dahil sa paglabas ng COMELEC ng resolution number 10080. Ano ito? This time around, COMELEC will be pilot testing accessible polling places sa mga mangyan or indigenous peoples na Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. As you would know, historically, siguro sa 9 na taon na pagbabantay ng Lente ng halalan, ang mga indigenous people ang kadalasang biktima ng disenfranchisement. Sila ang tama po ba, no? For example, sa mga mangyan sa Mindoro, they live in the mountains. Para magparehistro, para makaboto, they would have to travel 8 hours only to be intercepted, to be illegally detained, illegally arrested at the foot of the mountain. Lalo na pag alam na malamang sa hindi sila boboto para doon sa incumbent. So there were so many cases na ganon. This time around, COMELEC will be pilot testing an accessible polling precincts to the indigenous peoples para masolusyonan ito. It's not perfect, but at least it's a good start. And hopefully, so that's transparency, that's inclusiveness, for accountability, yun ang gusto nating bantayan. Kasi marami pang kaso na hindi na-hold accountable ang mga election violators, and hopefully that will spur national public confidence. Okay. Mula sa police, anong pananaw ng Philippine National Police about preparations for the coming elections? Good morning to all. The Philippine National Police is committed to attaining a secure and fair election for 2016. Way back, even before the election period, our preparation had been being done, and in collaboration with our partner, the Armed Forces of the Philippines, in collaboration with other government agencies duly deputized by the COMELEC, we are optimistic that this coming election will be safe and will be secure and fair. And up to this moment, a lot of preparations still ongoing, like contingency planning, the dismantling of PAGs are ongoing, and even way back, marami na po kami na-recover ng mga loose firearms, because these are preparations to ensure na wala pong mga loose firearms na magagamit for the forthcoming election. And yung aming mga unit commanders had been doing efforts para po magkaroon ng mga tinatawag nating peace covenant among warring political clans and many others. At kami naman po sa PNP, we do acknowledge na kailangan din namin ng participation ng ating mga stakeholders, and we believe na tayong lahat sama-sama kaya po natin tumatay. Okay. Let me ask you a very direct question. How independent could the Philippine National Police be? Because no station commander, no provincial director can be acceptable or be assigned to a province or a city or a town without the concurrence of the mayor or the governor. So, given such a situation, he may in a way be beholden to whoever sits in power. Well, the Philippine National Police remains apolitical, but with regard to designation, that is provided for by law, that the local chief executives are really part in choosing the respective officers that will be designated in their own localities. The PNP provides a minimum of 3 recommendees, and they participate in this election. And so, since that's part of the process, we have to respect it. Okay. From the Armed Forces of the Philippines, ano po ang inyong pananaw, if we go by historical records, kailan nagkakaroon ng gulo, saan nagkakaroon ng gulo?
Unang-una po, nais ko lang batiin lahat ng magandang umaga. At tulad nga ng sabi nyo, umpisa na ho ng linggo ng Semana Santa. So we hope and we pray that we have a very peaceful Holy Week and at the same time take the occasion to ponder deeply our choices for the next election. Now, on the part of the armed forces, we have been pushing and have always been cooperating with all agencies that we have partnered with, among number one of which is the Philippine National Police. Kami po ay deputized agency ng COMELEC at ang lead po ng pagbibigay at paghahanda para maging sa seguridad para sa eleksyon, lalo sa hotspots ay ang Philippine National Police at kami po ay directly supporting them. Naunguna lang po din kami sa mga lugar kung saan categorize ito as conflict affected kasi manipis po ang hanay ng pulis dyan at mas madami po tayong kasundaluhan. Many years ago, when this administration was elected into office, we had hope, and that was honest, orderly, peaceful elections. Much of the contributions of the armed forces, together with the police, resulted to the accomplishment of hope or the achievement of hope, an honest, orderly, and peaceful election. We're committed to that. Kung ano po ang nagawa natin noong 2010, na-deliver po natin ang pagkakaroon ng isang maayos na pagpapalitan ng administrasyon ng nakaraan at yung administrasyon sa kasalukuyan, ganin din po ang ating commitment. Hindi po nagbabago ang ating commitment na yan. Ngayon pong taon na to, inilunsad po ng ating gobyerno sa hanay po ng pulis at saka ng armed forces ang tinatawag na SAFE. Nabanggit na po yan ni Major Gregorio, ni Bryan. At ang ibig pong sabihin ng SAFE ay isang secure and fair elections na katugma rin nung nakaraang election na tinatawag nating HOPE. So SAFE 2016 is our advocacy together with the past advocacies that we had in 2010. How are we achieving this? Where we have learned so much from the past. The last elections brought a lot of lessons learned. And we're lucky to have a chief of staff in the person of General Hernando D.C.A. Iriberi, who was assigned in Abra at that time, together with General Magalong of the PNP. Kaya ko po binabanggit ito dahil yung mga nagawa po namin in 2010 ay sinisikap naming maulit at magawa ngayong 2016, sa halalang 2016. Ang mga bagay po na natutuhan natin doon, na nagawa ng brigade commander natin noon, na kasalukuyan ngayon ay chief of staff, kasama sila General Magalong, ay inuulit natin at pinamamahagi sa ating lahat ng ating mga tropa sa lahat ng lugar, lalo na po sa tinatawag nating IWA o Election Watch List Areas. Ano po ito? Noong araw, kinikilala po ang Abra as the worst election area o hotspot po talaga ito, with the lowest voter turnout at violenteng outcome. Matapos po ng halalan ng 2010, kabaliktaran. Abra enjoyed the highest voter turnout. That's more than 80%, beating Baguio, which traditionally in that area had the highest voter turnout. And at the same time, no single violent incident occurred. So, what's the point that I'm trying to point out here? Ang punto ko po dito ay pwede pong mangyari na magkaroon po tayo ng maayos, malinis, at matagumpay na halalan na pinaniniwalaan ng lahat. Kaya nga po sabi po ng mga tiga-Abra, wala na pong bumuti pa kung hindi ito yung pinakamagandang halalan na natamo nila. Na walang natakot lumabas ng bahay para mag-cast ng boto nila at walang natatakot na sila i-impluwensyahan ng sino mang kandidato. Mm-hmm. So everything is possible. It can be done. And what was done there by our two leaders, General Iriberi and General Magalong, is we're now trying to duplicate that in every area that is considered an election watch list area or hotspot. And similarly in all other areas. The key point here is that we brought all the candidates together. We told them to commit to peace, order, and safe elections, secure elections, and fair elections. And this commitment was done in front of all the people in the area. So alam lahat ng tao. So yan po ang ginagawa natin at kaya po natin gawin yan. Naniniwala po kami na makaka-deliver po tayo. At binabantayan po natin dito lalo na po yung may hawak ng armas na hindi po nakapagbitbit ng armas dahil pinangalagaan po natin ang seguridad ng lahat. Could it be possible na yung mga warlords dun sa lugar nangamatay na o nakulong na kaya tahimik na?
Hindi po. Nandun po sila. In fact, hindi nga po sila makagalaw dahil lahat po ng ating mga tinalagang checkpoint at mismong nasa harap ng magiging ng kandidato, harap ng mga pinaniniwalaan nating liderato ng mga PAGs, hindi sila makagalaw. So, the point here is that if we only exercise creative solutions and we commit our people to an orderly, peace, and safe and honest and credible elections, kaya po natin gawin. Dahil ang Pilipino, tanyag na may kakayahan na kaya niyang gawin kung ano man ang pag-iisipan niya at pagkukumitan niyang gagawin. Yeah, nabanggit yung peace agreements na peace accords. Nagkaroon na rin ng mga pirmahan years ago. I recall there was even a portion in the agreement na magsusurrender ng firearms. I recall years ago in Masbate, ang daladala ng isang political leader kalawanging baril na tinurn over. Pero pagkatapos ng turnover, baril lang pa rin Kaya nakakatakot. Baka ang isusurrender yung mga unserviceable, General. Ang pinaka-seryosong elemento po ng pagkakaroon ng hindi maayos na halalan ay yung mga grupong armado. So, committed po ang kapulisan at ang ating kasundaluhan na solusyonan nito sa pamamagitan ng paghihigpit. Kaya nga po, simula nang nagkaroon tayo ng election period, ang statistics po ay pwede natin hingin sa mga pulis, sa dami po ng nahuling may hawak na firearms sa mga checkpoint. Mataas po ang bilang. Kasama po dyan ng pulis, kasama ang sundalo at mga private citizens. Dala po ng ating pagkakaroon ng mahigpit na pagkakaroon ng checkpoint ang pagkontrol ng mga may hawak at bit-bit ng firearms unauthorized. No? Sa ibang lugar, ganun din po ang ginagawa natin. Kaya nga po, lagi tayong may tinatalagang mga checkpoint. Lalo na po sa mga election watchlist areas saka sa mga conflict-affected areas. Doon po kami nangunguna at mas madami po kami doon kaysa sa hanay ng kapulisan. Kaya yun po ang pinagbabantayan natin. Pumunta po tayo ng ilang linggo lang na nakaraan dito po sa may lugar ng Lanao. Nagkaroon po tayo ng bakbakan dyan na hindi tumagal. Proud po tayo na sabihin na nagkaroon po tayo ng isang potential hotspot na pwedeng lumaki na related sa extremism pero may relation din po ito sa halalan. So ano pong ginawa ng ating militar at kapulisan? Ang punto po dito ay pag nagkaroon po tayo ng isang pagkakaroon ng violence sa isang lugar, ang ating pong prinsipyo ngayon ay apply the full force of military power and police power in that area in order to end that possible incident, armed conflict at the soonest possible time so that we can bring normalcy to the area. And we have committed to that. And that is precisely what we are doing. So this is a warning for all private armed groups. Don't test the patience of government. Don't test the patience of your armed forces. Don't test the patience of your police. Because we are committed to ensuring that at the onset of any potential conflict, we will take care of you violently if needed. Ayan, at may warning ng nilabas si General. Ayan, don't test the patience of the AFP, the government. At, sir, pero meron akong tanong, General. How about vote buying na nangyayari ngayon? Kasi, di ba, yung iba talaga after elections, namimigay pa yan Medyo bag-bag pa yung mga, especially in the provinces. Meron bang checkpoints on, Dito po pumapasok yung ating pagkakaroon ng lahat ng itinalagang resolutions ng COMELEC at yung pagkakaroon natin ng checkpoint at yung commitment ng lahat ng kandidato. Kasi sino po ba namimili ng boto? Unang-una po, ang armed forces nyo at ang police ay non-partisan. Wala po kaming pinapanigan. Kaya nga po yung SAFE 2016 ay isang mantra natin, safe and fair elections. Pag sinabing fair, patas ang labanan para sa lahat. So sinong namimili ng boto? Kundi yung mga kandidato mismo. So kaya natin sila ipinupulong sa isang pulong-pulong na nandun lahat ng mga representante ng taong bayan upang kunin at extract yung commitment ng lahat ng kandidato na hindi sila mamimili ng boto. Na pagbibigyan nila at rerespetuhin nila yung karapatan ng tao na mamili ng talagang nakikita nilang nararapat na maluklok. Yun po ang ating isa sa mga ginagawang hakbang. Maganda to. Pero Attorney Mac at ganoon din sa ating kasamang si Attorney Aman, you're good lawyers. Pero why is it that COMELEC had this inkling na pag may resibo, may vote buying? Kasi yung usually kasi kapag yung sa manual election, ang ginagawa ng iba dyan, nagkakaroon sila ng tinatawag na carbon copy.
nagdadala noong carbon paper, pagkatapos lalagay nila yung pangalan ng mga kandidato. Yun ang sinasabing pinaka-resibo, proof na talaga binoto mo sila. At yung tinatawag nilang kadena, style na magnanakaw ka ng isang official ballot, pagkatapos magagamit mo yon napapalit-palit kapag talagang na-control mo yung Board of Election Inspectors. So, yun ang takot, yung pangamba ng Commission on Elections about the use of the voter's receipt. Kasi sa ngayon, wala pa tayong rules and regulations. Even yung sinasabi ng Supreme Court na anong tawag dito, bawal, it is an election offense. It could only be an election offense kapag meron ng appropriate rules and regulations. So as of now, you cannot say na yung voter's receipt, yung pag-uuwi niyan, ay masasabi na agad natin isang election offense kasi hindi nga natin alam kung paano i-implement. There is no proper guidelines to the voters kung ano ang gagawin So dyan. pwede kong iuwi yun dahil walang guidelines. Hindi, sa ngayon, hindi natin alam kung anong guidelines ang gagawin ng COMELEC. Ano ang yung implementing rules and regulations. And this IRR has to be published before it could be effective. And it becomes effective 7 days after each publication. So, ganun may mga requirements. Kaya kailangan, hihintayin natin yan. At saka ano ang safeguard ngayon dito sa mga voters' receipts na ito? And what would be the evidentiary value? Bakit kailangan yan? The COMELEC should define what would be the evidentiary value of this voter's receipt. Halimbawa, nagkaroon ng conflict between the physical count of the ballots and the transmitted results of the election. What is the evidentiary value of this voter's receipt? Pwede bang ito ay magamit din na bilang secondary evidence man lang ng mga nagpoprotesta? So all these things had to be decided by the Commission on Elections. Para sa akin, yung mga voters' receipts na yan, dapat hindi lamang nandoon sa ballot box. Dapat yan na isang sealed envelope, properly sealed and signed by the Board of Election Inspectors, and that the envelope must be properly marked that it came from such a precinct or clustered precinct. Kasi as announced by the COMELEC, the voters' receipts will not contain any precinct number or any place where it was issued. Kaya kailangan ang bantay dito ng mga watchers para malaman nila na yung talagang voters' receipts na yun ay talagang kailang magagamit na ebidensya in case na magkaroon sila ng problema. Yun namang firearms ban kaya na sinasabi ni General, ang firearms ban, ang irony niyan ay it applies only to licensed firearms. Kasi yung license holder siya nag-a-apply. Kaya ako natatawa ako diyan sa firearms ban. Bakit magkakaroon ka ng firearms ban against licensed firearms? Yan target niyan eh. Its target is not the loose firearms. Kasi loose firearms are banned even without elections, di ba? Kaya ito, yung firearms ban, makikita mo, it applies only to licensed firearms na kailangan kung ikay lisensyado, mag-a-apply ka na madala mo yan sa labas ng iyong bahay kapag ka nagkaroon ng ganyang election period. Okay. Kaya na yun medyo hindi maganda. Medyo gray area yun. Ngayon, yun din balita na yung malipat ko lang kay Manny Pacquiao na sinasabi na yun daw kanyang mouth guard ay magkakaroon ng yung logo ng una. Yan na nasa dyaryo. I just want to inform you, I just talked to Manny Pacquiao last night. He denied na mayroong ganyan. Hindi ho totoo na yung mouth guard niya ay magkakaroon ng logo ng una. United Nationalist Alliance. Yun ay ginawa lamang yatang for fun noong isang maker noong ganong mouth guard. And hindi ho totoo. Sana please make it clear sa mga reports ninyo na dininay po yan ni Manny Pacquiao. I called him up last night and talagang dinidinay na natatawa nga siya at hindi ho niya gagamitin yan. Malupit. Thank you very much, Attorney. Yes, Attorney, bago tayo magtungo sa NAMFREL, yung sa vote buying do sa resibo. Yes. I think the COMELEC made as part of its ruling na dapat yung mga resibo, I mean the Supreme Court rather, I'm sorry, na dapat doon sa pag-activate ng
issuance ng receipt ng VMC, mag-provide ang COMELEC ng containers such that hindi pwedeng daw ilabas at dapat lahat ng mga resibo ilalagay lang doon sa container. But you see, that is more as personally, that is more the fear of aiding the vote buying yung vote buying transactions because of the receipt is more real than imagined. Kasi when you go to the ground, halimbawa, how do you expect, for example, BEI na makikita nila kung totoo, kung talagang bawat resibo ay na ilalagay doon sa container na yon at hindi na ibubulsa at na ilalabas pag nagkakagulo na ang mga botante. Each BEI has their own, meron silang mga rules Third BEI, sa kanila malapit yung botante para i-check yung EDBCL. The second BEI, taga-abot ng balo, taga-assist, yung chairman or chairperson ng BEI. But again, since kung ito na yung magiging patakaran, then all we have to do instead of instead of creating sowing fear, we will support this and we will also parang as an NGO, a civil society organization, kung ano yung kailangan tulong ng COMELEC para maitawid itong election, then Lente is willing to help. Sa vote buying, last Friday, we had a vote buying and accountability summit which was participated also by PNP. And hopefully, kung magtuloy-tuloy ay mapirmahan na yung memorandum of agreement between Lente and the Philippine National Police sa pag-monitor ng vote buying. Pag-monitor? Yes. Okay. Maganda kasi siguro yung stress, no? Dahil parang, ang perception kasi pag ganito, parang laging yung kandidato lang ang namimili. Ang dapat i-hold accountable. Remember, vote buying, dalawang parties There's also vote selling nga di ba? Yung counterpart ng vote buying. So, importante rin na yung mga efforts hindi lang nakatuon sa pagtugis doon sa mga vote buyers. But siguro pag-educate sa mga vote sellers or potential vote sellers at pag-empower din sa kanila. And we think that this is not a Herculean task to do because last elections, remember, meron po tayong na-unseat na or napadisqualify na mayor ng Norsagaray na allegedly was found by, COMELEC found to be guilty of vote buying. Okay. And we were happy to say na the people who reported this, kasi anonymous complaints lang po ito Opo. which triggered an investigation from COMELEC. Kasi usually para makapag-initiate ka ng complaint, dapat verified petition. Pero dahil sa vote buying, maraming issues, mahirap makakuha talaga ng complainant dahil may mga security issues on the part of the complainant. There were so many, hanggang anonymous complaints lang ang kayang na-accommodate at para ma-trigger ng investigation ng COMELEC. We're happy to say that these anonymous complainants are simple citizens na napag-conductan ng accountability training ng Lente. So what am I saying? Pag ang mga tao na educate nyo, naturuan nyo, na armasan nyo na ganito, ito ang mga election offenses, ganito gumawa ng affidavit at hindi nyo kailangan ng abogado para gumawa ng complaint affidavit, you are actually empowering them. You are actually giving them the power to prosecute election violators themselves. So that's one of the things that Lente would want to focus right now, together with PNP, to empower the citizens, to prosecute, to monitor election offenses, and prosecute if needed. All right. Sige Yung po. sa Norsagaray, I think there was no conviction. He was not disqualified because in the motion for reconsideration, we were able to prove na he was not guilty. I was the lawyer in that case. Okay. Maganda to. All right. Actually, yung point lang nun kasi po, siguro, gusto lang po natin ma-highlight doon, if meron pong, kahit sino man na po, whether guilty or not, basta ng vote buying, kasi sa totoo lang, ang hirap mag-prosecute ng vote buying. Kung mapapansin nyo, nasa napakatagal na panahon, wala talagang nako-convict ng vote buying. Kasi you have to prove intent. And election offenses are criminal in nature. Okay. And how do you establish intent? Kailangan mo ipakita yung ang naging battle cry namin ngayon, kahit hindi na, at minsan pag pinasok mo pa sa korte, ang tagal ng proseso para makakuha ng conviction. So sometimes
ang strategy ngayon is kahit hindi na criminal, let's use Article 68 of the Omnibus Election Code kahit mapa-disqualify na lang. Kasi in that case, you hurt the candidates where it hurts the most. All right. Kasi they're doing this because they want to be in possession. And if you remove the very parang motivation of why they're doing this in the first place, then you're hitting them where it is most critical. Thank you. Eric, they say pati yung lawbreakers gumagamit na rin ng technology. Wala na raw actual vote buying. Dinadaan daw. Pardon the jargon, pero ang description smart padala at iba pa. So it will be very hard for Correct. the government and the NGOs like NAMFREL to prove that there was vote buying. Correct. Yeah. So, yan. Yung nga pati yung teknolohiya ngayon nakaka-aid, no, sa vote buying and vote selling, no? Because again, these are electronic transactions, mahirap i-monitor, no? In fact, you could even front load already your vote buying or vote selling, no? So the point here is that yung balota na commodify na, no? So yun ang masama dito Parang syempre it requires a long-term solution, no? Yung education. But ano yung short-term solution natin? We know that it's an election offense. We know it's criminal. And we know it's going to destabilize also the conduct of the election. Precisely. No? But why is it that government seems to be 2 steps behind technology? Because even why go and address problems which are perpetrated through technology when the basics are not yet addressed, no? Yung nakikita natin even during election day, no? When you go around the voting centers, may mga bata ginagamit na kasangkapan para sa vote buying. Yung mga pulsetas, tapos may nakapasok na pera. Pero alam na ba din ng tao, pati even us adults, no? Parents, no? What value or what message do we send our kids, no? Yung mga first-time voters when we just ignore or take for granted, no? Yung mga bata, parte na yan ng eleksyon no? Dating kagawian na yan So yung mga bata na hindi pa nag-uumpisa na magkaroon ng karanasan para sa eleksyon, yun na kaagad ang impression nila. Halalan ito, pagkakataon nito na magkaroon ng pera o kaya pagkakataon na to na sumideline o gimmick, no? Ito na yun, yung mensahe. Ngayon, yun yung basic Address muna natin itong pamamaraan dun sa yung vote buying and selling, and we have to be intolerant, no, towards vote buying and selling. Maliliit na bagay lang to, but if you put them all together, it will send a message to the public, no, na we will not tolerate. Kung sinasabi nga ni General Padilla, no, we will not tolerate any violence. Ganun din dapat tayo sa mga citizens, no, in general, no, we will not tolerate, no, any single act of vote buying or vote selling, because it's not only the mere ballot that we're selling, it's the future, no, that we're putting at stake. All right. Sky, alam Kasi mo, kanina ka pa nangangating magtanong. Sige, go ahead. Hindi, kasi di ba kahit nga sa mga rally or campaign rallies, kailangan maghakot ng tao at magbayad ng 500 peso load para umattend sila, di ba? So parang rampant na nangyayari siya. And kayo po sa National Movement for Free Elections tsaka sa Lente, gaano po ba kalawak yung voters education na binibigay natin? As in, lahat ba nasasakop natin? Kami medyo 32 years na nga kami doon ngayon na gumagawa ng watchdog functions, no? Parang medyo we are tired and weary because at times frustrated, no? Kasi yung pinaglalaban natin nung nakaraang dekada, yun pa rin ang issue no? Paikot-ikot lang tayo no? Yung ikot ng ikot, kandidato nga Yun na nga, may bit-bit pa. No? Kaya nga so ano yung long-term? Of course, there are short-term solutions, there are long-term solutions. Yung short-term muna kasi siguraduhin natin na talagang may enforcement at may prosecution. Okay. Yun ang sinasabi. Ang hirap dahil kailangan mo ng complainant. Yung complainant, nandun nga sa, dugtong-dugtong yan dikit-dikit yan. Hindi mo pwedeng i-isolate yung issue Mahirap Sinasabi nga ng mga volunteers namin sa ground, kami, nagre-report kami. No, kayo, nandiyan kayo sa Manila, yung national headquarters. Magre-report kayo, pero pagkatapos ng eleksyon, sinalang nyo yung report na yun. Kami naman yung nandito Mga volunteers Babalikan kami ng mga taong winireport namin. So, parang yung sinasabi ni Joko nung araw na it's better to light a candle, naupos na yung kandila.
Naubos na, pero ngayon bago na, hindi na candle. Medyo may LED high-tech na. rin, LED na. no? LED na. Medyo hahaba yung pasensya rin namin, pero alam na kailangan din na we should not lose our hope. No, we should Okay. also be persevering. No. Okay, excelente. Sabi nila, a poor man can never be free. Now, if poverty is the main issue in the country, then vote buying would be rampant. Alam mo po, sa Lente kasi, pag umiikot ka sa iba-ibang lugar at nakaka-interact mo iba-ibang klaseng tao. Pakilapit lang po ang mikropono. You realize parang hindi ganun. Vote buying is an issue that is not, parang medyo may moral aspect na. Kaya ang hirap magsabing mali, tama. Ang masasabi ko lang, legal, illegal pag vote buying. Bakit? Kasi you go to the remote areas. Sometimes I got the opportunity to ask, so why do you sell your votes? Kasi for the longest time, pinaasa po kami na pag binoto namin sila, ibibigay nila to sa amin, ibibigay nila yung paaayos nila yung daan, bibigyan kami nila ng kuryente. Pero pag tapos namin sila iboto, wala. And it has been like that for the longest time. And these are people who were marginalized, whose voices were suppressed for historically suppressed. And so, when they sell their votes, pag binibenta nila yung boto nila this time around, hindi lang para lamnan yung sikmura nila eh. Parang, yun na yung parang ganti nila, na parang pakiramdam nila, they feel empowered dahil kung akala nyo naloko nyo kami, hindi. Kasi wala nang halaga sa amin ng boto namin. Mahalaga ang boto namin sa inyo. So, nakakakuha kami ng pera mula sa inyo, pero wala na kayong nakukuha mula sa amin. So, it becomes a moral issue. So, what do we do now? Siguro more than educating them or informing them of, halimbawa, these are your rights. Mahirap kasing sabihin na, mahirap maging preachy, mahirap maging imposing kung hindi mo naiintindihan yung punot dulot, yung ugat ng issue. Okay. So, that's why, halimbawa, siguro in partnership with, that's why we made the coalition. Meron kaming Task Force Election 2016. Meron kaming Bantay Karapatan sa Halalan this 2016. At ang ginagawa namin dito ay nagsanib puwersa ang lahat ng CSOs, identified weaknesses and strengths para makagawa ng isang mas komprehensibong pag-monitor at pag-educate at pag-empower ng citizens. For example, Lente's strength is legal, parang conducting legal education, kunyari. Bukod doon, Simbahang Lingkod ng Bayan spearheaded the Kwentuhang Bayan at Bantay Pangako. So, dahil na-identify na ang problema ng ang isa sa mga ugat ng vote buying ay hindi lang yung dahil kulang sa pera, kung hindi dahil hindi na nakakakita ng pag-asa ang mga tao na tutuparin ng mga niluluklok sa posisyon, yung mga pangako nila. That's why there is Bantay Pangako. To help them parang demand accountability from elected leaders. So, I think yun yung maganda sa nagiging, kaya nga sabi ko, 2016 is a very interesting election. Why? Because siguro as a lawyer myself, nakita ko kung ano yung mga, hindi tulad noon na pag abogado ko, nagbabantay ka lang kung halimbawa kung yung kandidato mo ay nadaya o nabawasan ng boto. Ngayon, you would see that there are so many legal provisions being argued. May mga different sides, may mga different interpretations, which is okay and which makes it interesting. Okay. But you see now that different civil society organizations, for the first time, democratic community and human rights organizations joined together to monitor these elections as Bantay Karapatan sa Halalan. So this is very exciting. Before we open the floor to our friends from the media, Atty. Mac, and then I'll have a very, very short question for the two gentlemen here. Yes, please. Yung vote buying, hindi may iwasan yan sa ating eleksyon. Kasi even the Supreme Court said that, itong mga election irregularities committed by candidates are beyond legislative anticipation. Kahit na anong gawin mo, narling andyan yan. Yung vote buying, tama kayo, voters education. How do we educate the voters to eradicate or at least minimize vote buying? You tell the voters na kung may magbibigay sa inyo ng pera, tanggapin ang pera, pero huwag niyo silang iboboto. Kasi in the long run, kung hindi rin mananalo itong mga vote buyers na ito, then they will just realize later on na hindi pala effective yun. Baka at least in that way,
hindi namang mangyayari, mababawasan yan sapagkat marirealize nila na ay hindi naman pala effective yan, kaya hindi na ako magbibili ng boto. Kaya yung mga tao, ang laging sabihin na, tanggapin nyo yan. Ba't iboto tanggapin ang pera, iboto ang kursunada? Ay yung vote buying and vote selling, these are defined under Section 261, subsection A ng Omnibus Election Code. Okay. Andyan yan. Ang definition yan ay, will it influence the voter? Is the vote bought or sold to influence the voters? Kung hindi, ay wala namang vote buying. Binigyan ka ng pera, ay tanggapin mo yon, pero huwag mo siyang iboboto dahil lamang sa perang yon. Okay, we'd like to acknowledge our friends from Phoenix TV and IBC 13 who are with us today. Gentlemen from the Armed Forces and the Philippine National Police, have you noticed any increase in the violent incidents for the past 45 days? And how many of these incidents were recorded as election-related incidents? Yan. Siguro we'll start there. Based on our statistics, as if we are to compare yung previous elections, for this election, this 2016, actually pababa yung trend because of the over-anticipation. But if we are looking for the exact figure, ang election-related incident na amin na itala, ang ERI cases under investigation is only 36 for so far. 36. 36. Okay. And these are still being validated kasi reported siya, but sometimes pag in-investigate namin, there are reported cases na hindi naman talaga election-related. Okay. Okay. So, yun po ang aming statistics. If we are to compare this with the previous political exercises, let's say in 2013 and 2010, would you say that this is very much lower than the previous election seasons? Hindi pa tapos yung election period natin for this year, but we're looking at comparing yung period-to-period comparison, medyo downtrend ang nakikita namin. Of course, di pa ito tapos dahil ang election period is still ongoing. Siguro dala ito ng mga efforts na ginagawa ng PNP in partnership with the Armed Forces of the Philippines at siguro yung maagang intensified checkpoint operation na ginagawa namin. Gusto ko lang mag-react doon sa sinabi kanina ni Atty. Mac, with all due respect, tungkol doon sa gun ban. Of course, that is beyond questioning dahil nasa batas naman yan. Pero on the part of the PNP, we opine na malaking tulong po ito kasi. Kasi pagdating sa mga PAGs, meron mga private armed groups na ang ginagamit nila are licensed firearms, hindi na lang loose. So kung hayaan po natin na we will allow them to carry firearms, hindi natin suspend yung PTC-4 during election period, talagang yung election-related violence resulting siguro to death or of course, dahil gamit ang firearms, mas marami. So, yung pong impact po noon, kaya malaking tulong po ito sa ating eleksyon. Okay. Sa Armed Forces po, ilan yung nagpapakilalang kalaban ng gobyerno at yung nagsusudo-sudo kalaban ng gobyerno na nakikinabang sa eleksyon? Have you monitored the permits to campaign and permits to win? Una-una po, ang pagkakaroon ng statistics at pagkakalam ng lahat ng mga datos na to, nasa PNP po, nakacentralize po sa kanila yan. Pero lahat po ng field reports natin, sinishare din natin sa kanila. So bilang kasagutan po dun sa tanong nyo, Melo, no? Patuloy naming hinihikayat lahat ng mga kandidato na huwag magbigay at huwag magbayad sa mga hinihinging kailangan bayaran sa mga lugar, lalo na sa mga lugar na sinasabing conflict affected. Itong PTW, PTC, ito po'y illegal. Walang sangay ng anumang organisasyon na maaaring mangolekta ng anumang klasing fee maliban po sa gobyerno. Kaya ito po, dahil illegal, ay plain and simple extortion. So kung sino man po ang nangongolekta to, lalo na po yung tinatawag nating mga masasamang loob sa ibang lugar, mga NPA, plain extortion po yan. Wala pong value na nasa likod niyan kung hindi extortion. Yung kanilang pinaniniwalaang at ina-advocate na mga paniwala, wala po yan. Yung advocacy nan, plain extortion. Kaya ang hinihikayat po namin ng mga kandidato na kung kayo po ay tumatakbo para sa isang pwesto sa gobyernong ito, demokrasya po ang dapat sundin yung
values. At kung susuportahan nyo itong lumalaban sa gobyerno, dapat hindi kayo tumakbo. Yun ang aming paniniwala. Tinihikayat nga po namin lahat silang ganun ang gawin. Ngayon, ang aming pong pakikipagtulungan, tulad po ng sinabi ko kanina, ay hindi lang po sa amin mismo ng PNP. Yung sinasabi po naming dinadala namin sa isang pulong-pulong ang lahat ng mga kandidato upang mag-commit sa isang maayos na halalan at matahimik na halalan ay sa harap po ng mga kaibigan natin sa civil society. Kasama po dyan ng NAMPREL, kasama po dyan ng simbahan, kasama po dyan ng mga civil organizations, kasama po dyan ng Lente, at pinaka-importante po, kasama po ang media, kayo. So yung tulad ng sinabi kong pong halimbawa na nagawa ni General Iriberri at General Magalong sa Abra, na ibaliktad po nila talaga yung imahe na pagkakaroon ng pinaka-worst na election area sa isang maayos na election dahil po sa mga organisasyon na to na nakipagtulungan at naging advocates natin. So kung tayo po ay nagnanais na magkaroon ng isang maayos, safe at credible na elections itong dadating na Mayo, ang sinasabi po namin dito, kailangan whole of nation ang ating approach. Lahat po tayo magkabalikat, magsama-sama. Lente to educate our electorate so that they will know their rights, so that they will know what powers they have hold in their hands. Si Atty. Mac po sinabi, sabihin po sa mga boboto, kunin nyo ang pera pero iboto nyo yung iba na kursunada nyo. Huwag kayong magpapadala na kukontrolin kayo. Hayaan nyo silang mawala ng pera kahit kayong kumita. Pero huwag nyo iboboto yung sinasabi nila. Dahil nakakaasa kayo na pagdating ng panahon, babawiin nila yung binigay sa inyo. Pero at paano General, po kukunin yan? ang delikado raw dyan kung tanggapin mo yung pera, di mo binoto, babalikan ka. Hindi naman ho nila malalaman eh. Ganun. Oo. May alam akong leaders na bagay ganun sinisingil. Hindi na nakakabayad dahil nawawala sa mundo. Basta ho yung resibong ibibigay ng COMELEC, hindi ho nakalagay kung sino yung binoto. Okay. Oh, very well. So, Okay. yun. Maliwanag yan. We'll have questions from the floor. Yes, please. Magandang umaga po, Linggoy Alquas mula sa Opinion. Dahil ako po ay mas malapit sa gobyerno kaysa sa mga kriminal, ang nagtuturo sa akin maging kriminal ay gobyerno, hindi kriminal. Anong ibig sabihin? Pero bago ako pumunta ron, kasi dapat ang media ay magtanong at hindi mag-lecture dito, ang tanong ko po sa AFP at PNP, yung po mga bayani nyo, na noong mga panahon ng mga ibang administrasyon ay pinahirapan, inipit ang promotion, at kinontempt pa kuminsan ng mga investigative committee sa Senado at House. At sila po ay naiipit sa dalawang nag-uumpugang bato. Yung mga yun ba, nung nagkaroon ng matuwid na administrasyon, sila po ay recognize nyo, rehabilitate nyo. Kung naantala yung promotion, pinabilis nyo. Sample. At kung sila po ay naretiro o nagretiro dahil sa frustration, ay kayo ba ay may ginawa upang mabawi yung kanilang kahirapan at bigyan ng gantimpala yung kanilang sakripisyo para sa bayan? Yun po ang tanong ko, pero may kasunod mamaya. Teka muna. Sample. Sample. Alam nyo, yun ang problema. Yung mga mababait, nakakalimutan natin yung pangalan. Pero naalala ko, merong isang brigade commander sa Lanao na Marine na may kasama rin siyang isang lieutenant colonel na Marine na battalion commander na sila po ay nasalang sa Senado, nagkanda ipit-ipit. Yung pong brigade commander na yun, alam ko, ay religyoso. Kasi nung nakasabay ko minsan, ay nagdadasal. Pero ngayon, hindi po siya kagaya ni Colonel Kerubin na naalala ang pangalan at ma-appoint ni Grace po, ni Senator Grace po, kapag siya ay nanalo, i-appoint si Colonel Kerubin sa isang pwesto. Hindi po siya kagaya ni Danny Lim. Okay, na-appoint na. So, siguro, yes, General. Kanina po, sabi ko, ang armed forces po ay non-partisan. Wala po kaming pinapanigan. Yan po ay pinanindigan namin noon. Kung ano man po ang nangyari noong mga nakaraang panahon, mga lessons learned ho yan na sinasabi ko kanina na pinagkukuhanan namin ngayon ng aral at yung aral na ito ay
dudulot ng anumang policy initiatives na pwede nating gawin para ma-avoid yung ganitong klaseng mga pagkakataon at insidente ng mga nakaraang halalan. Ngayon, ito pong halalan na to, basta may nalaman po kayo na may pinapanigan o may magiging bias sa isang kandidato at sumusuway po doon sa kautusan ngayon ng ating liderato, lalo na sa armed forces, pwede nyo pong ibigay alam sa amin ito. At ura-urada, imbestigahan po yan at habang iniimbestigahan ay tatanggalin po yan para hindi mo ma-impluensyahan yung election doon. Hindi ko po, I cannot speak for those that happened before. But for now, for this leadership, I am and I'm convinced that everyone is committed. Kasi simula pa po nung nakaraang taon, matapos po magkapirmahan ang joint resolution natin joint directive natin sa PNP, umikot na po ang ating hepe, si General Riveri, at kung minsan kasama pa po mismo si Chief PNP. Kinakausap po lahat ng tauhan natin at sinasabi, seryoso po ang ating commitment dito bilang isang deputized agency at ang pagiging non-partisan. So pinaninindigan po natin yan. Maaring i-take advantage ng ibang kandidato ang ating organisasyon dahil sa kanilang mga connection, pero by and large, ito pong ginagawa nating advocacy ay papaniniwala namin ay pinaninindigan ng lahat ng ating mga key leaders sa lahat ng mga pwesto. So I'm sorry, I cannot speak for those that came before, but I can assure you that whatever we learned from previous mistakes in the past where we were used or abused will be avoided during this election years. Okay, sa pulis kaya? Sa PNP po, the same. We are apolitical. As a matter of fact, yung po mga areas na meron kaming mga unit commanders na na-identify namin na maaaring may relatives na tumatakbo bilang kandidato, ay nire-relieve po namin yan, sir. At pinapalitan po ng mga ibang leader ng PNP just to ensure na wala po kaming, di kami ma-accuse ng partisan. Yung sinasabi po ninyo kanina na mga in the past, sa PNP po pinapractice namin yung rewards and punishment system. As a matter of fact, every Monday, pinaparangalan po natin sa national headquarters and in the regional offices kahit mabababang rango po ng kapulisan na nagpakita po ng mabuting halimbawa ng paggawa ng kanilang pagsiservisyo. At doon naman ho sa talagang may mga maling gawain, the record will say na yan po ay kinakasuhan namin at marami na ho na-dismiss, na-demote at na-suspend na police officers. Okay, thank you. Follow up? Before the follow-up, a short comment. Oh, Ang lessons learned ko ay ganito. Nung 6 na po yung baril ko, at 2 lang doon ang lisensyado, 1 long, 1 short, wala po akong problema. Nung inamnesty ko yung 20 at linisensya ko, doon ako nagkaroon ng problema dahil wala akong pambayad ng 20 lisensya. At wala akong panahon na bumalik at mag-renew ng lisensya. And later on, kinakatok ako ng pulis. Knock. Dahil expired yung lisensya ko. Ngayon po, lalong pinahirap pa yung paglilisensya. At in the meanwhile, nagkaroon ako ng 3 kaso. So, sa ngayon, sa mata ng clearing, bawa, merong one-stop shop sa Mega Mall. Pumunta ako. Nagpa-NBI ako. Gusto ko interviewin ng NBI. bakit marami kang baril? Hindi maraming baril. Hindi. Kinakatok ako pero okay. Yung presinto, balik na lang kayo kasi, sabi sa krame, matagal pa, so balik na lang kayo. Mabait naman yung pulis sa presinto. Ang problema, may warrant of arrest ako. Pag nagpa-interview ako sa NBI, mapipilitan akong arestuhin ng NBI. Dahil hindi nila alam na sa Quezon City Police, bawal akong i-aresto. Kasi every time ina-aresto ako at nakukulong ako sa Quezon City. sa Sikatuna, nabubulabog yung Sikatuna, kaya ayaw na nila akong arestuhin. Okay. So, okay. Hindi, ang punto ko lang, ang gobyerno ito, tinuturoan kami maging kriminal. No? Yun ang Bakit? Nagbayad ako ng capital gains tax, yung binanggit ko dito, 1986. Okay. Abay, gusto, bayaran ko ulit. Binayaran ko na. Samantalang hindi pa nagbabayad, nakakalusot. Iba kayo. Ganun ang gobyerno natin Ang problema, matatapos na yung daang matuwid, crooked na naman, yung papalit naman kay General dito, hindi niya sasagutin yung nakaraan.
only for the present. So, ganun naman ako. Aba, hintayin ko na yung July Susunod. 1. Okay. Kung sino yung Okay, next question. Wala na. Wala na. Okay. Wala na. Okay, sige. Thank you. Okay, next question. Yes, please. Please identify yourself and the entity you come from. Mary Ann Bastasa po from IBC 13. Sir, given the situation po na mas mahaba at sinasabi na ng COMELEC na baka maaring humaba yung election natin, hindi po ba mas risky ito for sa Pandaraya? Paano po pinaghahandaan ng security natin ng AFP, PNP, yung mas mahabang eleksyon, if ever? And sa civil organizations na present naman po, paano po natin babantayan yung boto po na sa ganun situation nga po? Okay, in the first place, hahaba ba ang eleksyon? Attorney Mac, kayo dalubhasa dyan. Ano po? Siguradong hahaba ang eleksyon dahil sa may additional feature nga na yung resibo. Yan naman ay naniniwala tayo na ang COMELEC kaya naman nilang i-handle yan because given the situation, wala silang magagawa kundi i-train yung mga teachers to confront a situation like this. Kaya nga yung paggamit natin ng mga resibo na yun, hintayin natin yung implementing rules and regulations. Because from the implementing rules and regulations, makikita natin ano ba yung time and motion study na ginawa ng COMELEC para malaman natin kung talagang gaano katagal ang tatagal ng isang botante kapag siya'y bumoto. Ang isa na dapat siguro tingnan natin dito ay suppose there is a complaint on the results generated by the PICOS doon sa resibo. Suppose a receipt is generated by the PICOS and there is a problem. Sabihin ng isang botante na, hindi yan ang binoto ko. Ano ang gagawin ng COMELEC? So, yun siguro ang dapat nating hihintayin. Kasi, kapag ka nagkaroon ng ganyang confrontation between the Board of Election Inspectors at saka ng isang botante, doon na magsisimula ang gulo. At siguro yung mga taga-PNP, taga-military, i-watch out kasi sa mga areas na talagang hotly contested, especially yung mga areas ng isang kandidato ay alam niya doon sa presinto na yun ay matatalo siya, maraming mga pwedeng gawin para i-delay yan. Dahil sa uunahin siyempre niya pabubutuhin yung mga tao na binayaran niya. At sino yung mga tao na magtitiyaga na pumila? Yung mga taong binayaran. Yung mga botanteng hindi binayaran, hindi sila magtatagal diyan sa presinto, aalis at aalis yan. Pero dahil sa yung mga binayaran na riyan, ang gagawin lang na style diyan ng iba, tatagalan nila ang pagboto or they will question the results of the receipt para humaba ang tumagal ang nasabing eleksyon for the benefit of that particular candidate. Ito ang dapat i-address ng COMELEC, how the teachers would confront or rule on issues that would be raised by a particular voter. Maybe next time, before the elections, no, we will invite DepEd to sit with us and find out. Siguro Kung ano next ang time training. ayun din ko yung demonstration ng PICOS machine at saka yung vote receipt. Kasi ang COMELEC naman sa mga organizations, sa mga ganitong media forum, pwede kayong mag-request sa COMELEC ng demo machine para makita natin kung paano yung pagboto at paano lalabas yung resibo. Minsan daw kasi kahit daw doon sa nagbebenta ng ice drop, masarap yung sample kaysa doon sa tinda. Baka pagdudahan yung pakikita rito kaysa totoo. Pero anyway, we'll talk about it later. Yes? May sagot lang po ako, dagdag na sagot. Medyo nananahimik muna ako dun sa issue nga ng BVPAT, no, dahil nakaupo nga ho kami dun sa komite ng COMELEC dun sa audit committee. Pinag-uusapan po namin kung ano yung mga karagdagang mga patakaran, no, na I don't want to preempt COMELEC, but we're discussing, of course, during the meetings we have heated debates, no, on the process and procedure, but it's really based on the value of, we don't want to call it even a receipt kasi yung resibo na sinasabi parang analogy lang yon, no, bakit para ipaliwanag sa tao, pero ang talagang tama doon, audit trail yon, audit trail, paper audit trail na nakasaad sa batas. Ngayon, dinisisyonan na ng Supreme Court na kailangan talagang patuparin yung provision sa batas na yon. Dahil nagkaguluhan lang ng konti dahil nung nakaraang Supreme Court yata ang interpretation nila ng audit trail yung balota mismo.
Pero ang talagang ngayon, malinaw na yung VVPAT na sinasabi nila, Voters Verified Paper Audit Trail, facsimile nung source document. Ang source document mo yung balota. No? Ngayon, ang second question would be, ano ang value ngayon ng VVPAT na to? No? Does it have evidentiary or probative value, or would it just trigger a red flag, no, that something is going on? I think ito yung mahalaga ngayon kasi kaya kailangan talagang kilatisin yung decision ng Supreme Court, dahil kung may value ito, then definitely, as they would say, it's an accountable form. It's an COMELEC accountable form, at ganun din ang trato niya sa balota, no? Oo, pati return. So mahalaga pati yung ngayon, dahil because of operational realities, we are down to almost more than 50 days left, no, 52, 53 days left. May mga datos na kailangan ilagay talaga doon para magkaroon ng value yung VVPAT na hindi pwedeng ilagay, no? Hindi kaya nilang ilagay, kundi maantala yung eleksyon. So we're trying to find a balance, no, to provide that feature. Yet we know that if we push for that, magkakaroon ng changes in the code, no, configuration, talaga matutulak yung oras. election, no? So we're trying to find a way. Ngayon, yung sinasabi na magagamit ba itong VVPAT na to para sa vote buying or vote selling? Maaari. Pero ma-address naman yan ng guidelines. Kaya it's clear, no? Very clear na ang tutukan natin ito, paano i-craft yung guidelines to meet the purpose of the VVPAT. No? Okay. Total, gusto nga namin ipasok yung dokumentong ito as part of the audit trail, no? Audit process. Kasi meron naman random manual audit, di ba? Yung nga, yung gagawin na nga ng NAMPREL ngayon kasama yung PIC pa, yung mga accountants, no? Para i-check. This is another layer of validation or verification. Trigger lang ito. Pero dapat i-document din properly. Dapat accountable nga to. Pag lumabas na yung VVPAT na to sa presinto, ayan na. Masaya na. Medyo delikado to. Okay. Yes, please. In terms of security, no, ang PNP at ang Armed Forces ay laging nasa pagpo-planning ng worst case scenarios. So, lalo na sa mga lugar na pinaniniwalaan naming nasa poder ng IWA at saka conflict affected. So, ang aming pinagtutuunan ng pansin ay yung mga lugar na to kasi traditionally, sinasabi nga nila na dyan nagbumula yung kaguluhan. At dito naman dito ko uli binabalik yung sinabi ko kanina. Proactive at preventive. Minimitigate natin yung posibleng mangyari sa araw ng halalan. Kaya tayo nagkakaroon ng all-out effort para pagpulungin lahat ng kandidato sa isang forum na kung saan naandun ng CVOs, ng NGOs, nandun lahat ng media, at kinocommit natin sila right in front of everybody. Pumirma kayo dito. Out kami dyan. Moderator lang kami, nanonood lang kami. Ang talaga nagpapalakad niyan is COMELEC, yung community mismo, yung mga miyembro ng NGOs at saka media. Recorded, documented, at pipirma sila. Kinumit ni ganito, walang violence mangyayari. Kaya pa nagkaroon ng violence at trace ito sa poder ng grupo na to, madali silang i-hold accountable. Kaya right there and then, from the very start, given the period that we are devoting for doing all of this, we will prevent a worst case scenario that may possibly happen during the day of the election. And I go back to the example of Abra. Abra used to enjoy a reputation of being a very, very bad But it can be election. done. It can be done. All right. And it will be done. Yan ang inaano namin. Kaya sinasabi namin sa mga taon natin, kinakailangan sarado nyo yung mga isip nyo sa pagkakaroon ng ganitong klaseng pag-iisip, kundi ibukas nyo yan dahil madaming creative solutions. Very well. Sabi kasi doon sa advertisement sa natagalang debate kagabi, good for 14 hours yung battery sa vote counting machines. So pag 14 hours and 1 minute yan, conk out na. Yun yung problema natin. Yes, please. Follow up lang po. Sige Ano po. po yung mga worst case scenarios po? Yung mga nangyayari nun, tumatagal. Yung sinasabi ng karamihan, tumatagal, may gugulo dyan, may nagkakaroon ng konting rally dito, may namimili sa labas, ganun. Madaming posibleng scenarios. At
Yan ang pinagtutuunan nga ng pansin. Kasi yung community, whole of nation nga ang approach dito eh. Hindi pwedeng police, hindi pwedeng militar, hindi pwedeng teacher lang ang bumabalikat sa responsibilidad ng pagkakaroon ng maayos na eleksyon. Lahat tayo kakasama dito, pati media. Kaya nga, pati media ay hinihikayat na magmasid, di ba? Yun din ang pakiusap namin sa lahat ng taong bayan. Tulad nga sabi ng ni attorney sa Lente, na pag ang tao alam niya kung anong karapat-dapat niyang pwedeng gawin para ibigay sa atensyon ng mga nararapat na otoridad ang mga nangyayari sa paligid niya, ma-actionan kagad. So, acting and being proactive will allow us to avoid those kinds of worst-case scenarios. And we are even leading forward on this kasi lahat ng tao natin, naka-deploy na yan. Few days or few weeks before election, nakaposisyon na sila. At ang pagtutuon natin napansin yung mga traditional na worst-case scenario areas. Okay, thank you. Last na lang po, sa mga teachers po, paano po natin yung security po nila on the day of election? Ang lahat ng resources ng ating armed forces, helicopter, eroplano, tauhan, sasakyan, tangke, kung kinakailangan gagamitin sa lahat ng mga lugar na ito para pangalagaan yung balota at yung mga teachers natin, gagawin po natin. Committed po tayo dyan. Kaya panoorin niyo po yung anibersaryo po ng Philippine Army bukas. Makikita niyo kung gaano nakadami ang kagamitan nila. Teka muna, dagdag ko na yun, pahabol ko sa tanong ng kasama natin sa IBC 13. Lahat ng assets ng armed forces. All assets of the government in order Personnel. to safeguard, even personnel dedicated for election duties are leaning forward and will make available all resources within our armed forces and within our means. Okay. So air, land, sea, lahat po yan, pati tauhan. May tasking po ba yung CAFGO? Pati CAFGO po, kasama dyan. Kasama po sila, lalo na ho sila. Pero ang CAFGO, pag ito po ay may relasyon sa isang kandidato, hindi po siya pagjujutihin. Alis po siya. Hindi ho siya kasama sa duty. Meron po kasing information years and years ago. Kailangan ho i-declare nila na sila ay related. Kasi yun po ang nangyari sa Abran, no? Inalam natin. Sinong related? O ikaw, off ka muna. Hindi ka muna mag-duty ng panahon So, ng election. iwan mo yung baril mo? Iwan ho niya ang baril niya. Okay. Dahil ang problema kasi dyan, meron mga CAFGO na nakalista lang, pero in reality, bodyguard ng politiko. Yun nga po. Kaya sila, wala na. Tapos yung mga kandidato na natatakot dahil sila ay nasa lugar na maaring may reasons na kailangan magdala sila ng mga bodyguard. Diyan po papasok yung police at saka military commitment. At yung COMELEC. Kasi ang COMELEC ho mag-authorize na bigyan siya ng security na manggagaling po sa police or sa military kung kinakailangan. Okay. So COMELEC pa rin ho ang mag-approve kasi kami ay deputized agency ng COMELEC. Thank you very much. Morning. Ayayupahan ko po. DWIS yan. Manoy, kilala mo naman ako, ilang dekada na akong reporter. Lagi akong nagko-cover dyan sa Malacanang ng rally. Sinisigaw. Lahat na naging pangulo, sinisigaw, puro tuta ng kano. Siguro itong darating na eleksyon, o after election, baka magkaroon na ng pagbabago, baka malay natin, manalo si Grace po, no? Sisigaw pa kaya yung mga militanteng grupo ng tuta ng kano? Kung talagang totoong Amerikana siya, no? Si Grace po. Sino gusto mo sumagot dito? Hindi. Ayoko nang pag-react si Atty. Romulo dyan. Tatanong ko na lang, Atty. Mac, may posibilidad ka kayang matuloy ang pagkakadelay ng eleksyon dahil lang doon sa issue ng resibo na... yun ang tanong, hindi yung Amerikano. Yun ang yung tanong ko ngayon. Okay. Hindi na yung Amerikano. Wag na yung Amerikano. Sige. Hindi ko alam kung bakit ayaw mo sa akin tanong yung kung naging Grace po. Tanong mo na kaya. Tanong mo na. Ako naman wala pa akong commitment wala pa naman akong kandidato. Basta masasabi ko sa inyo. Ako ibuboto ko na lang ngayon. Hindi ako. Tinatanong kasi ako kung ako daw kay Mar, kay Jojo, o kay Po. Wala po ako sa kanila. Pero masasabi ko, ako ay kay Mar. I just want to disclose it. Ako ay kay Mar. Jojo Mar po tayo. Ngayon, yung posibilidad, laking may posibilidad yan. Kasi sabi ko nga, yung mga techniques of candidates in order to take advantage over other candidates are beyond legislative anticipation. Hindi natin ma-anticipate yan. Hindi natin malalaman kung ano ang gagawin nila. Basta't gagawa sila ng paraan para yan ay manalo sila. But then,
naniniwala naman tayo na yung COMELEC nandyan, ang military at saka ang mga pulis, nakasalalay sa kanila ngayon kung talaga may papatupad yung talagang batas para maiwasan ang ganyang uri ng pandaraya. Okay. Sa military naman ako at sa police. Dati-rati, yung mga kamag-anak ko sa ginubatan, sa Albay, dati ang reklamo sa akin yung kinakatakutan nila, mga miyembro ng New People's Army nang gugulo raw sa ginubatan. Pero nito mga nakalipas ng panahon, hindi na NPA nang gugulo sa ginubatan. Maging doon sa Zambales, sa Castillejo, hindi na mga NPA. Drugs na. Nagkalat na yung shabu. Hanggang doon sa mga sulok na yun ng Bicol. So, ibig mo sabihin, ang nangangampanya, drugs na. Ito na yung nakakatakot. Dahil yung mga mga nagtutulak ng shabu ron, yun na ang kinakatakutan ngayon. Sino ang kanilang ikinakampanya? Ang kinakampanya nila, alam na nila kung sino yung kanila rin mga protector. Okay. Ang pakiusap, pang tanong ko lang sa pulis at saka sa militar, tanggap na ba natin yung ganitong sitwasyon ngayon sa bansa natin na grabe na, rampant na talaga ang illegal drugs? Ang Philippine National Police po, seryoso sa pagpapatupad ng batas against illegal drugs. Yung amin nga pong AIDSOT ginawa ng Anti-Illegal Drugs Group para lalong ma-empower bilang katulong ng PIDEA. Every week po, kung minomonitor ninyo yung aming accomplishment against illegal drugs, napakarami pong nahuhuli. Pati mga street pushers, hinuhuli na po natin yan. Wala po tayong pinaliligtas. Meron tayong na-arresot na kasuhan na dating kasapi sa PIDEA. Wala pong sinisino man ang PNP at ang PIDEA sa pagsugpo ng droga dahil we do acknowledge na karamihan ho sa mga krimen na amin pong hinuhuli rin, ang pinagmulan ay droga. Kaya we do acknowledge in the PNP na ang problema sa droga ay isa po sa pangunahin na dapat nating isolve. So we are committed to solving violations on drugs. Nung linggo nga po, nilunsad namin yung bisikleta laban sa droga sa Campo Crame. Mahigit 1,000 siklista ang sumama sa ginawa po naming programa. Ito po ay para mag-create ng awareness. So ito hindi lamang pag-aresto. Saan po nilunsad to? Sa Campo Crame po. Nung linggo, mahigit 1,000 siklista po. Ang tawag namin bisikleta kontra droga. Just to create awareness na sa ating mga kababayan ng ating pong kampanya laban sa droga. Okay. Kaya ako kasi na itanong ko saan yung venue may isang kilalang nagbisikleta sa Crame nung araw, ang pangalan Ariel Ureta. Natatandaan niyo. Bisikleta ang kailangan. Panahon po nung nakaraan yun. Ito po yung kasagutan namin dyan. Although hindi kami ang lead, no? Na support role lang po kami sa National Anti-Drug Campaign. Ang amin pong unang pinagtutuunan ng pansin ay siguraduhin ang sariling hanay po ng military ay maliwanag na free sa anumang klaseng influence ng drug. Kaya kami po ay laging nagkakaroon ng random testing sa lahat ng mga units. May pupunta po dyan na ating mga kasamahan na kasama sa mga anti-drug offices na nagsasagawa ng random testing ng lahat ng ating kasundaluhan. At sino man po na mahuhuli na may pruweba na siya ay gumagamit, tanggal po sa serbisyo yan, kasama po lahat ng kanyang benepisyo. So, maliban na lang kung mga small infringement na dadaan po sila sa rehab. Ngayon, yung issue naman po ng drug issue na lumalaki, alam po namin, kinikilala po namin na growing concern itong drug issues. And minus yung mga lumalabas at nagsasabi na mayroon ditong conspiracy theory na sirain ang ating moral fiber ng anumang entities dyan. Yan po ang pinangangalagaan natin na pag kami po ay inatasan na makipagtulungan sa police at saka lead agencies ng ating National Drug Enforcement Agencies. Kasama po kami dyan at lahat po ng assets ng Armed Forces ay nagiging available. Case in point po, lagi po taon-taon meron po tayong anti-marijuana campaign sa may lugar po ng Cordillera, Kalinga, kung saan madami pong pinapatubong mga marijuana. So kasama po tayo dyan na pumapasok at hinahanap yung mga taniman na to at i-uproot po at susunugin. Then iba pa ho ay yung mga anti-drug campaign sa iba-ibang mga syudad na kung saan meron tayong mga nakatalagang task forces na pinangungunahan ng military. Kasama rin po ang ating mga military dyan sa pagsugpo po sa mga lugar na yan. So wherever and whenever we are asked to contribute and support, lagi po kaming handa.
Pero sana, sa lalong madaling panahon, sumama na ho kayo sa pagtulong, General, dahil bigat na talaga ng problema eh. Naniniwala pa naman kami doon sa galing ng mga mga intelligence unit ng AFP. Sinasama naman po kami pero hindi po lahat ng kasi may kanya-kanya po tayong role. Sa internal issues po ng ating bansa, karamihan po dyan ng lead ang ating mga pulis. Pero kung kami po ay inatasan, tulad po nga ng mga na-assign, ang PIDEA po noon, pinangunahan ng dating former Chief of Staff, si General Santiago. Tapos yung napabalita lately na si Colonel Marcelino ay naka-assign doon. At iba-iba pa pong mga opisyal na naitinalaga sa mga units na to para tumulong. So bilang mga katulong at kasapi sa anti-drug effort, leaning forward po at kino-contribute po natin kung anong Okay. narapatan. Salamat po. Yeah, thank you very much. We have a question. Huwag ka na magtanong. Ay, yes. May Teka tatanong muna, pa. may Comment magandang lang dalaga. doon sa- Magandang dalaga muna magtatanong. Comment lang ako kasi yung sa sagot ni Tanong niya usapan eh. Sige, ni go ahead. Major. Ang senyales po ng success ng ating drug campaign dapat nababawasan ng huli. Hindi yung dumadami. Yun lang po, comment lang po. Hindi, kaya nga marami na huli dahil effective yung campaign, right? Sige, go ahead. Opo, Aricel Saludo po from Fuji TV FOCAP. So my question goes out with the AFP, the military, and of course the police. You've mentioned earlier that there is already a downtrend in terms of election-related violence. Now, my first question is, how do you call this? Does this mean that we will have lesser police and military visibilities on conflicted areas? And lesser police or military visibilities because there's already a downtrend, as you have mentioned earlier. And then my second question is, can you tell us how many police and military personnel will you assign on conflicted and non-conflicted areas if you have a label of such thing? Okay, on the part first of the Philippine National Police, just to justify the downtrend, in the previous elections, yung kinoconsider po namin under EWAS or election watch list areas ay marami po. For this election, na-reduce po ito into 6. Ito na lang po ay Pangasinan, Masbate, Negros Oriental, Western Samar, Maguindanao, and Lanao del Sur. But this is a work in progress. Pwede pa rin magbago ito. So you're mentioning this, yung areas of 6, 2 previews, which is... yes, ma'am. This is what year? 2013 and 2013, 2010. So, okay. Katulad ng paulit-ulit kong sinasabi kanina ni Gerald Padilla, even Abra na wala po sa aming watch list. Ano po? Siguro yung pong downtrend is brought forth by, of course, the over-anticipation and early preparation both by the PNPD and the Armed Forces of the Philippines. Pero hindi pa rin po tapos ito because the election period is still uncompleted. Yun po, siguro yung effort ng PNP and AFP na early preparation at yung intensified police operations po na aming ginagawa might be some of the reasons why ito po ang naging result. So you mentioned 6 provinces? Yes. For the record, please. For the record, Pangasinan. Pangasinan, Masbate, Negros Oriental, Western Samar, Maguindanao, and Lanao del Sur in Mindanao. So 6 na lang po ito. Right. Mapapansin nyo marami pong nawala na naalis po dito. Ito po ay dala nga po ng aming collaboration na mga best practices sa mga nakarang eleksyon. Okay. That's right. So yung sabi niya, Number ni of Aricel, police visibility on conflicted magbabawas ba kayo? and non-conflicted? O magbabawas ba kayo ng tauhan na magbabantay dun sa mga dating Yep. Well, IWAS? probably yes dahil we would focus more, although di naman namin pababayaan yung mga areas na hindi na under watch list, meron pa rin certain protocols ang number of personnel to be deployed. But of course, we'll focus more dito sa mga EWAS na ito. Ano? At yung exact figure, we do not give, it's an operational data. Binibigay po kasi namin ng discretion sa local commanders to decide ng deployment nila. Depende po dun sa pangangailangan. Okay. With the 6 provinces, to which factors would you attribute the criticalness, if there is such a word, of these provinces? Is it because of insurgency, private armies? Ano po ba? There are 4 parameters in declaring a certain area as election watch list areas. Number 1, history of intense partisan political rivalry. Number 2, incidents in the past that are politically motivated and election related. Okay?
So politically motivated incidents are those committed prior to election period. Pag sinabi naman nating election-related crimes, this is within the election period. Pangatlo po is the presence of threat groups such as Abu Sayyaf Group, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, and private army groups of influential politicians. And number 4, proliferation of firearms in a certain town, municipality, or city based on intelligence reports sa amin pong namomonitor. These are the basis in declaring a certain area to be under election watch list area. Okay. From the military, General, please. First answer to the one of the questions, which is visibility. As was mentioned, it is a prerogative of the commander. Kasi the commanders on the ground are the ones who have a good sensing of what is the real situation. So it's up to them, and they're free to deploy their troops according to those threats that they see in the area. But be that as it may, our forces are equally spread in all these violence-prone areas, yung mga IWA, and accordingly, yung deployment namin heavy dito sa mga lugar na to. Sa mga ibang lugar naman, na walang history at saka yung parameters na sinabi kanina, meron pa rin. May mga units pa rin tayo dyan. Pero we are banking on their long history of having peaceful elections as part of the preconditions na hindi ganun ka-intense ang ating exposure. Now, in terms of, what was the other question again? So, visibility and deployment. Deployment. So, well, as I mentioned, deployment is spread all over the country, particularly in conflict-affected areas, lalo na dyan sa Maynilao, Maguindanao, and Samar. And that is precisely this last few weeks naririnig nyo kung saan nanggagaling yung mga violence, lalo na sa Lanao del Sur, Maguindanao, because we have the presence of armed groups like the BIFF, other lawless elements, and other warring factions that are present. But these kinds of development will always be assessed again prior to the conduct of elections, so that we need to move our forces around in much more important areas. We can do that at the soonest possible time. We can be clear, nothing in these provinces were considered hotspots because of the presence of New People's Army guerrillas. Kasama rin po yun. Those are threat groups that fall under the third parameter at saka yung fourth parameter, proliferation of firearms at saka yung presence of threat groups. Threat groups. Opo. Because in 1988, bata pa kami ni Aya Yupanco, yung eleksyon sa Quezon was suspended by a week, and Reuters assigned me to cover the elections in Quezon because of the concentration ng military in the area, kaya nahuli yung eleksyon sa Quezon by 1 week. You don't see that happening now. Well, just going back to history, some of the areas that were violence-prone related to CPP, NPA-initiated activities were areas that they considered primary sources of extortion money. So, noong araw, madami tayong mga logging areas. At yung logging areas na yan, ang pinuputaktin ng NPA na pinagkukuhanan ng sources ng funds. Ngayon, saan po sila nakakonsentrate? Nasa Eastern Mindanao po sila. Ano pong nasa Eastern Mindanao? Mining companies na napakalaki po ng kita. At meron pong Business World Report or Bloomberg Report na kung naalala ko lang, na ang sinasabing figures na nakukuha ng grupong ito sa lugar na yan, sa mga mining companies, ay umaabot sa bilyon ng piso. So the billions of pesos that are being taken from these mining companies as extortion, activities is a source of very important funds for buying firearms, supporting their armed groups, and convincing people. And many of these areas are also IP areas na ang hirap abutin dahil hindi develop. Ang armed forces po at ang pulis ang ating gobyerno ay naglunsad po ng Whole of Nation Initiative dito para dalhin po yung mga serbisyo dyan, mga serbisyo caravan, etc. Pero ano po nangyayari? Nire-resist nila yung paggawa ng kalye, pagdala ng mga development efforts. Pero we are determined to do that continuously, even beyond this administration, because our people need those services, and that's what they're demanding. We had a mayor who was committed to push for those, Mayor Otasa, but he was killed because he was one of those who was very successful
in pushing for these kinds of development into their interiors. Right. Follow-up question. On the 36, as you've mentioned, sir, there was 36 reported apprehensions, and it's still for verification and confirmation if they are election-related offenses. Can you tell us if what are the majority apprehensions? Are they gun ban related, or are they what kind of offense or incidents? And what areas can you also categorize them as coming from the IWAS? I don't have the areas to where these cases were emanated, but these are under investigation. As of now, there are only 2 validated ERIs actually. Only 2 validated election-related incident. Reported ito being investigated, Right. but it has to be validated pa. Okay. All right. Thank you. Question for the gentleman from the uniform service. How do you look at the MILF now, considering that there was failure of the passage of the BBL? Maganda pong tanong yan. At patuloy po ang aming kasagutan na positive ang aming tingin sa pagkakaroon ng usaping pangkapayapaan dito sa grupo na to dahil they remain committed to the peace process. And their commitment to the peace process is in the hope that the next administration will continue the peace talks so that they can have an agreement with government. So for as long as this commitment remains, we have one particular issue off our list. Okay. But the peace spoilers in the area abound, one of which is the group of the BIFF and the extremist organizations that are cropping up. Yeah. So we deal with this. And for as long as we know and we have enough information to go by, we act on it immediately. Yeah, the reason I ask is in the NPA parlance, one may be a farmer by day and a guerrilla by night. So what are the chances that he may be an MILF in the morning and a BIFF in the evening? This issue is always known to us. Okay, And we do okay. not deny that. But the commitment of the MILF is to define and show us the forces to which that belong to them always helps us define yung areas na pag-ooperate natin. So, maliwanag naman po at nagiging maganda naman po ang usapin dito. For as long as that mechanism is there, we have the ad hoc committee that negotiates this between the two warring factions. Nagiging malinaw po ang usapin at nagiging malinaw kung saan dapat tayo mag-deploy para naiiwasan yung kaguluhan. The point here is that for as long as this mechanism is in place, we are confident that we can manage the conflict on the ground. Yeah. Thank you very much. We have time for one last question. Okay, akin na to. Ito para kay sa police at saka kay Atty. Mac. Ito hayagan to every election after nung campaign period may 1 day rest and the following day election Doon yung oras ng gabi yung gapangan. Alam natin lahat to sa komunidad natin may mga ganito hindi nawawala. Kung saan Ito yung the night before. Yung the night before nung election. Di ba may 1 day rest tapos election na. 1 day rest sa campaign, election na. Ano ba talaga magagawa natin talaga na steps or law na paano natin mapapatunayan wala silang hawak, verbal lang kakatukin nila yung mga bahay. Minsan alam na nakaganon na tao ng political, yung mga local. Anong magagawa natin doon? Atty. Mac kung patas, police kung enforcement. And the second question is, mahalaga ang power plant. May sample na katulad sa conflict areas like Mindanao area. May assurance ba tayo na well-secured mga planta na hindi magkaka-brownout? Yun nung pag-uumpisa ng failure of election sa areas. Okay. Mga Magandang tanong yan. kontrolado ng mga... Okay. Siguro doon muna tayo sa police, doon sa... Pwede ba ipagbawal yung gapang the night before? Wala yatang batas doon, Ang PNP po is committed to enforcing law. Pero kami po'y bahagi lang. Alam niyo po, bago maikulong yan, kailangan ng prosecution, kailangan ng korte, kailangan ng witness, kailangan ng ebidensya. I think there is a need for collaboration. Siguro doon sa naka-witness,
be brave enough to testify para ma-prosecute. Kasi hindi naman magta-thrive siya na pulis lang po talaga. Kung walang ample amount of evidence, Attorney Mac would agree na mahirap po talaga ma-prosecute ang ganyang kaso. Attorney Mac, saka kay Attorney Aman. Mahirap, anong tawag doon, i-resolve yun. No? Eh, kung ginagapang, wala tayong magagawa. All we can do is cry. No? At saka, ginagawa naman lahat. Kung ipinagbibenta naman taong bayan na kailang boto, wala tayong magagawa. We deserve the kind of government na inilagay natin. Kung ibinibenta natin mga boto, huwag natin sisisihin kung ang mga malalagay dyan ay talagang wala namang gagawin. Ano? So it's a matter of, sabi natin kanina, voters education, para malaman ng taong bayan na yung boto ay mahalaga. Because, siguro we have to impart to them that when we vote, we are not only voting for ourselves, we cast our vote in order to vest power. We cast our vote because we create leaders. And we cast our vote not only for ourselves, but on behalf of the infants who cannot vote, on behalf of the disabled, on behalf of the poor who cannot go to the polls. At pag nagkamali tayo ng pagboto, kawawa na may mga tao yun because kinakatawan natin sila. We serve as their representatives. And if we fail in the choice of our leaders, we also fail these people who could not go to the polls to vote. Yeah. Attorney. I think Attorney Mac has said it already, so Okay. nothing more to Okay. Yes. On the power plants? Security for vital installations is a key concern ng military at saka ng police. So, lagi po tayo may mga tao sa mga vital installations. At alam po natin na ito ay maaaring maging target sa panahon ng eleksyon. Kaya, meron po tayong mga puwersa na nakatalaga para bantayan at siguraduhin na hindi ito maantala yung kanilang operasyon. So, isa pa dito, marami din sa mga mga power plants ay privatized na. So, ito ay kooperasyon sa kanilang sariling security at sa hanay ng gobyerno. So, dyan nababawasan ng konti ang ating commitment, kaya nagiging mas magaan. So, yun po ang ating pakikipagtulungan sa kanila. At yun naman po yung sinasabi nyo nagapangan. Kung nagawa po natin sa ABRA na maging proactive, na bago pa man mangyari yung gapangan, ay napag-usapan na sa harap ng taong bayan at nakakuha na tayo extract na tayo ng commitment sa lahat ng mga kandidato. Mas nagiging madali. Kasi kung alam ng tao na nasa panig nila ang bulk ng gobyerno at saka mga civil organizations, NGOs, mas nagiging silang mas matapang na magbigay ng impormasyon. At alam nila kung kanino sila lalapit para kakampi talaga nila pag nakakuha sila ng impormasyon against sa isang hanay. Okay. So yun po atin. Tulungan ito. Attorney Mac, pahabol ko nga. What do you say about the advertisements which may, yung advertisements na grabe ang innuendos? May mga minor de edad na nagsasalita at puro allegations. Well, yung mga advertisements, wala tayong magagawa doon because under the law, the election propaganda material could be for or against a candidate. But this is not a candidate-inspired advertisement. No, but if it is proven that these are politically motivated and under the guise of para bang voters education, if you could prove that somebody is really financing that for the benefit of a particular candidate, then that would be categorized as a political propaganda material because it could be a material for or against a candidate. One important issue na was raised dito ngayon, yung charges against Binay by the AMLAC, which was on the front page of a newspaper, no, yung I think Inquirer, and the group of Binay now filed a case at the COMELEC saying na kailangan magkaroon sila ng right to reply. They are now asking Inquirer to give them prominent same space kasi front page headline that the AMLAC had charged Binay for something like yung money about money laundering or what, but it was a front page headline against Binay, and they were now asking the Inquirer to give them a chance to air their side with the same prominence under the doctrine of right to reply under Republic Act 9006. Ang tanong yung ba ang right to reply? Kayong mga nasa media, suppose meron kayong news item about that against a candidate,
can that candidate now go to you and say, oh, kailangan i-air mo rin ako? Ang sa akin, sabi ko, hindi yun ang right to reply. The right to reply will apply if the charges were aired by a political rival. Pero if this is a legitimate report coming from a legitimate source or official source, the right to reply cannot be invoked against that particular publication or media entity. Kaya kailangan yung charges are aired by the political rival and not by the newspaper. Kaya ngayon may nakapending yatang, I think the case was filed with the COMELEC and asking the COMELEC to direct inquirer na kailangan magkaroon din sila ng So safe maganda, comments. very interesting Maganda pala to. investigation. No? But Okay. I was asked to give my opinion. Sabi ko, no, that's not the right of reply referred to. Okay. That can only happen kung meron ng freedom of information, right? Yung right to reply is part of the freedom of information. Under Republic Act 9006, yung Fair Election Law, meron yung right to reply dyan, I think Section 16, na kung sakaling may mga charges against you aired by your political rival or in a particular radio station or newspaper publication, meron kang chance to give a right to reply. Pero if it is a legitimate report, hindi mag-a-apply yung right to reply. Okay. Well said. May pahabol ka mula sa NAMFREL? Yes, sir. Eric? Okay, yung kaguluhan nga ngayon ng agam-agam tungkol sa eleksyon, nakatuon ngayon nga sa BBPAT kasi bago to parang it was a monkey wrench thrown to us, no? Tapos medyo naaberya nga yung preparation. Pero yung BBPAT, sinasabi natin, one, there's a solution so it would not be used as a tool for vote buying and vote selling, no? Dapat hindi ito ilabas sa presinto. Dapat isilid ito sa isang ballot box. Pangalawa, dapat accountable form to. Pangatlo, dapat bigyan din ng maikling panahon lang, mga 15 seconds, para hindi ito makatagal sa eleksyon. Ang bilang po namin dun sa time and motion studies, 2.5 hours to 3.3 hours ang dagdag. So, kung ibabalik lang yung tinanggal na eleksyon, voting hours, 2 hours, mga 7, siguro gagawin natin mga 8 o'clock, kayang-kayang mapasatupad itong BBPAT na to, no? Pero dapat 15 seconds lang, no? At ito babasahin lang nung botante, no? Tapos habang binabasa niya, isisilid ka agad, tapos hindi dapat pwede ilabas. Ang pwede lang tumingin dun sa pagsilid dun sa ballot box BEI o kaya Citizens Arm. Hindi pwedeng political watcher. Kasi makikita ng political watcher, ito pala yung binoto ng taong to. Okay. So dapat tanggal yung political watcher sa pagbabantay. Pang-apat, dun para sa BBPAT, siguraduhin, no, na yung BBPAT i-contain din yung custody. Importante kasi ito eh. Tapos yung sinasabi naman ng kapulisan pati ng military, no, na okay, whole nation or community approach. That's true, no? We can attest to what happened because our local chapter in Abra, ng Manampura, Sumangil of NAMFREL Abra was the local partner there. Kailangan ng citizens participation. Naka-ankla doon yung success. Kung walang participation yung community at yung citizens, babagsak na babagsak to. Yun lang, ang tanong ko lang ho, ang mungkaki walang ho dun sa military at mas lalo na sa kapulisan, uniform ba ho yung engagement? The whole country, ganun din ba? Pantay-pantay kasi parang successful dahil magaling yung response ng military and police. Pero yung mga iba-ibang probinsya at kanayunan, kuminsan hindi pantay-pantay eh. At isa pa, pwede ba ho kaming umasa, no? Dahil yung vote buying is a big issue right now. Marami nagsusumbong, di ba? A few weeks before, gustong isumbong sa pulis pero walang aksyon ng ginagawa. Pero bang, di ba, it's a crime happening in front of you. Isusumbong sa pulis pero kuminsan, balikat na lang yung mga ibang pulis kasi ay, ano na yan, dating gawin na yan eh. Pero kailangan na aksyon dahil criminal activity ito. Yung mga pupunta ka ng may mga tricycle operators and association, sila yung nagkakalat ng mga pera, no? Yung mga grupo-grupo. Halatang-halata na na to eh. Meeting na to para may nag-comment dito mga few days before. Gapang-gapang na. Okay. Okay. Yes, please. On the part of the PNP, be assured of our commitment to enforce the law. At kami po, yung uniformity po din yung tinatanong. Meron naman po kami ginagawang mga training sa aming mga tauhan. And we implement the same principle, the same policy. Okay. And rest assured na uniform po yan. Yes. From the armed forces?
Tulad ng binanggit ko kanina, this is a commitment of the armed forces and mismo yung liderato po natin na nagsusulong nito, si General Hernando Riveri, because of his spearheading and pioneering activity in Abra in 2010, which we also practiced in 2013. Now, this is being propagated to all our units. That's why since November last year, he has been going around and doing the same briefing over and over again just to reiterate the point that it is in the hands of the commanders on the ground and the PNP partners to be able to ensure that our elections will be able to duplicate the success in Abra. So Okay. ganun po ang ginagawa ngayon. Bilang isa pong guarantee at assurance, ang aking pong nais i-recommend sa NAMFRIL at iba pang CVOs, magsulong po kayo ng partnership sa ating armed forces, sa ating police. Pwede po tayo magpirmahan ng isang MOA para sa particular na eleksyon na to sa May. At yung formal na pirmahan na yan ay may anunsyo po natin para Okay. alam po ng lahat na committed po tayong lahat sa ganitong partnership. So Thank yan you. po ay isang magandang pwedeng isulong. Attorney Mac, pahabol. Yung bang independent, katulad nung kay Grace po, are they entitled to watchers? Yes, lahat ng kandidato entitled to watchers. Kahit independent. Yeah. Okay, thank you. Sky, papaalam na tayo at mag-picture taking tayo. At magpipicture taking na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. And we continue to pray this Holy Week na magkaroon talaga tayo ng honest, orderly, and peaceful election. So magandang po. Logical change. It's not. It would have been a disaster as you opted to live with it. Anyway,
It would have been a disaster as you opted to live with it. Parang the table
Good Friday and Black Saturday. maybe 70 days